Hello? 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 Gusto mo bang sumaya? Sino Ano ba ni? pangalan mo? Ha? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo ngayon? Ay, Juan, nandito lang sa klase sa uli. Si Willie Rebellion, eh? What's up mga opaw? It's me again, Chester Owen TV. Kung bago pa ka sa akong channel, ay kalimot mag-subscribe and click the notification bell para mas update ka sa akong mga video. Karong adlaw ba na napugoy na una-unaan nga content. Kini nga content kay prank. So, kabalo magud mo kanang tutok-tuwin or kanang wawawin karon kay trending kayo sa Facebook o YouTube. So, mentras wa pa ning trending utaman, tuan nang himuon karon. Karong adlaw. Ang pangalan sa tong prank karon kay Salamat, Shopee, prank call. So, unsa pa niyang yunan? Let's go mga upaw. So, kaning cellphone na himuon na to o gamit sa music sa wawawin. So kini pong cellphone na himo to itawag. So naani lahi nga number para di nila may balaan kay kabalo man sila sa number. Wait lang. Atong unang iprank kay si Joshua Bienes. Sige. Nag-ring na, ring. Hello? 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 Kani? Gusto mo bang sumaya? Ha? Ano ba pangalan mo? Scam di ba? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo ngayon? Scam di ba? Hello? Ada ko, Brad. Hello, Brad. Waited ka. Ada ko. Hello. Ada ko video na Gipalayas. Ha? Hello, Brad. Yung ilada na. Kita na kare. Oh, sige, hay sa akong vlog. Nag-vlog ko, nag-vlog. Yawa ka. Visit ka kita mga bayaran na god. Oh, sige, Brad, sige, Brad. So, mauto mga upaw. Wala siya na ilad kasi gito siya kakita ato nga prank. So, one failed. Try tawag lain. Tawagan na to. Itong next tawagan kay si Sheila. Sheila Tambor. So, just lang. Kasi ang number niya. So, ito na i-dial. Hello? Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Sheila. Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano Ay. ginagawa mo ngayon? Wala. Ay. Hello? Hello? 10,000! Nag-share, 10,000! 10,000 daan sige. 10,000. Kuan, sana si Willie Rebellame. Kasi, Ay! Ano niya? sila. Natulog niya ako. Nag-get me
Gani. Prank na siya, prank. Salamat ka. Wala. Hello, 10,000? Salamat lagi ka. Tawag ka mo. Nag-vlog ko, nag-vlog. Eh, buang mo daon. Oh, sige siya. Sige, bye-bye. Bye-bye. So, mauto. Nailad. Nailad. One success, one failed. So, ang next, itong tawagan. So, atong i-next, i-prank kay si Cedric. So, tawagan to Cedric. Na, di man tubag si Drake, nagtrabaho pa ni. Si Drake atong tawagan niya. So, atong next tawagan kay lang. So, atong next tawagan kay si Gladys Gay Enriquez. Unta may lad ni kay prankster ba ni? Hello? Hello? Gusto mo bang sumaya? Tane! Tane! Ano ba pangalan mo? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo ngayon? Mo mama! Pagkira nagkakam. 10,000! 10,000! Hello, Glad. Hello, bro. Tane! Hello, Glad. Willie Rebillame. Pili pagkali mo. Willie, lagi ni. 10,000. Sabihin mo, salamat, Shopee. Ah, chistan na, chistan. Ah, sige. Nag-vlog ko ron. Hi po sa akong vlog. Sige, bye-bye. So, wa na ilad kay otro mo do, prankster. So, 2 failed, 1 success. So, manawag pataglain. Next tawagan kay ako ang Lola. Kani akong Lola gusto yun siya makadaog og tutok to win. So, makadaog ka karong adlaw ba? Tubagan na, para makadaog kag 10,000. Hello? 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 Gusto mo bang sumaya? Tane! Pangalan mo? Ha? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo ngayon? Ay, Juan, nandito lang sa klase sa kanya eh. Si Willie Rebillame? Nag-COVID na lang, COVID. 10,000! Juan, di ka COVID. 10,000! Ah, sige, 10,000! Sabihin mo, salamat, Shopee! Salamat to, natawag to. Eh, Video ha, video ha. goodbye! Sumoto, mga upaw, na prank na to akong Lola. Okay. So, ang next to yung prank ay si Auto, mga upaw. Nag-change position ko kay Gipalayas ko ito siyang kwarto to sa akong Lola. Kaya nasuko, ipalayas ko niya. Yung next tawagan kay si Benedict. The number you have dialed is now unattended. Di man, di mo tubag. Umauto, di man sila mo tubag. So, drill na ako tapuson. So, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para mas update ka sa mga video.
Bye guys.